Hello mga kapatid sa pananampalataya. Ako po ito, nagbabalik po sa Karunungan TV. Ako po nagpapasalamat sa mga kaibigan kong sumusuporta at nagpapatunay na mga orasyong naka-upload dito ay gumagana. Shoutout nga pala sa aking mga kaibigan, yan po, kina Jimin, na magtatayo po sila ng Team Jado sa La Union. At kung sino po gustong sumali sa group ng Team Jado ay comment lang po. Yan po, ito po ang ating orasyon patungkol po sa mga nalalabo po mata. Orasyon mata pampalinaw. Bali, ito po'y subok na itong orasyon ito. At marami na po nagpapatunay na sila ay lumilinaw ang mata at yung po mga nakaharang ay nawawala. Magdasal ng isang ama namin, isang Abaginong Maria, isang sumasampalataya, isang luwalhati, taimtim po ang pagdarasal, pwedeng pabulong o sa isip man. Ama namin, the Lord's Prayer. Ama namin, sumasalangat ka. Sambahin ang pangalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para na ang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama sapagkat sa iyo nagmumula ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian magpasawalang hanggan. Siya nawa. Abaginong Maria, Hail Mary. Abaginong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sama sa iyo. Huwag ka pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipinalangin mo kami mga kasalanan ngayon kung kami mamamatay. Amen. Ang sumasambataya, the Apostle Creed. Sumasambataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, nagkatawang tao siya, lalang na Espiritu Santo, ipininganak ni Santa Maria Berhen, ipinagpasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay at inilibing, nanaog sa kanaroroonan ng mga yumao, nang maikatlong araw na buhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, doon magmumulat para rito at hukom sa nangabuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga santo, sa kapatawaran ng mga kasalanan, at sa pagkabuhay na mag-uli na nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Walhati, glory be. Walhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, kapara nung una, ngayon, at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. Ito po ang orasyon. Poderoso Jesus, ya akdudum salbame kuliling arambling aksabling. Poderoso Jesus, ya akdudum salbame kuliling arambling aksabling. Poderoso Jesus, ya akdudum salbame kuliling arambling aksabling. Yan po ang orasyon. Tatlong beses uusalin ng orasyon sa isip at pabulong. Yan po, manalig lang tayo sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Kayang-kaya po yan. At kung hindi naman po ninyo mapagana ang orasyon ito, kailangan po ninyong mag-deposyon ng 49 days sa lalaki at 48 days sa babae. Yan. Malapit na po ang August. So, first week of the month of the August, Friday po yan. Mag-start na po kayo kung gusto niyo pong matutong manggamot at kung gusto niyo pong mapagana ang orasyon ng ating gagamitin. Huwag kalimutan po magpuder yan. Bakod yan. Pondo, balabal. Pagbibigkas po ng orasyon kahit po paggagamot sa ating sarili. Kailangan po natin yan. Kailangan po natin ng proteksyon sa katawan. So, nagpapasalamat po ako sa mga taong sumusubaybay sa aking channel. Dahil po sila ay sumusuporta, ito pong orasyong ito ay may pamamaraan po kung paano po ito mapagana.
Subukan po muna ninyong kumuha ng isang tubig na normal na walang bulong, walang orasyon. Yan po ang paraan. Para alam nyo kung gumagana ang orasyon na binigkas ninyo. Once na ipatak ninyo sa mata nyo, pakaramdaman nyo kung anong pakaramdam. Kasi po pag normal na tubig, wala po yung hapdi. Wala kayong mararamdaman sa inyong mata na kayo masisilaw o masisilam. O yung parang ano, para may asin. Yan po ang gawin ninyo. At kung may orasyon na po ang tubig, ay mararamdaman nyo ang hapdi. Yan po. Ibig sabihin, pag nabulungan nyo po ang tubig, gilimutan nyo ng orasyon at pinatak nyo sa inyong mata, mararamdaman po ninyo yung epekto ng orasyon. Ibig sabihin, tumalab po. Yan. Ang orasyon pong aking binanggit ay pwede nyo pong isulat sa papel gamit ang red ball pen. Balutan lang po ninyo ng tape at ihulog sa 1.5 na tubig. Yan po, yan po ang aking ginagawa sa may 1.5 na tubig. O kaya sa 4 liters na Wilkins, dyan ko po nilalagay. Plus orasyon na ibubulong ko po ng 3 beses. Yan po, ganyan po ang ginagawa ko para effective lalo ang yung pamamaraan sa pampapalinaw na mata. Yan po. Sa ulitin ko po, sa gusto kong sumali sa Team Jado, yan po, comment lang po. Sana po pagpalain kayo ng Poong May Kapal. Amen.